Hello mga mare, andito na naman si Maring Rose ninyo. May bago na naman po tayong i-share po sa inyo. Kaya kung handa na po kayo, tara na sa kusina. Kailangan lang po natin ng mga bell pepper. Kahit anong kulay po pwede yan. Pwede po, red, green, yellow. Kailangan cheese, thyme, fresh or dry, okay lang po. Black pepper powder, salt, oil, kahit olive oil pwede po. Egg po ng mga 4 or 6, depende po kung ilan po kayo kakain. Ngayon, kailangan po natin i-chop yung, ito, chinap ko na pala ng bell pepper. And then, pupunta na po tayo dun sa kawali natin. Lagyan po natin ng 1 tablespoon of oil. Yung egg po pala, kung ilan po kayo, bahala na po kayo magtansya nun. Kasi ang ginagawa ko po, 2 eggs per 1 person po. Ngayon po mainit na po yung kawali natin, ilagay na po natin yung chinap natin na bell pepper. Ngayon po lulutuin po natin ito hanggang medyo lumambot po siya. Kahit yung medyo makikita nyo pong mag-brown, okay lang po yun. Kasi yun pong kailangan natin mag-brown siya. Kasi kailangan po to sa oven, i-grill natin, kaya lang nasira yung oven namin, kaya dito na lang po ako gumawa. So hintayin po natin itong maluto, lumambot and then ito na po yung naluto na po natin na bell pepper. Ito po, dalawa lang munang gagawin ko. Gaya po sinabi ko, 1 person is 2 eggs ang kailangan. Kailangan lagyan natin ng 1/4 teaspoon of salt, black pepper po. Depende po kung gaano po karaming ilalagay nyo. And then nakalimutan ko po na i-add po sa ingredients yung milk po. Kailangan natin lagyan ng milk every 2 eggs, 1 tablespoon of milk. Yan po, nasa inyo po kung gusto nyong dagdagan yung milk, po pwede rin po siya. Yan, ibatihin lang po natin hanggang ma-dissolve po yung milk. Yan po. Yung green pepper po natin, mga ganyan po siya na para siyang sunog-sunog, okay lang po. Kasi kailan din talaga na mag-grill yung bell pepper natin. And then ngayon po, lulutuin na po natin yung itlog. Yan, hindi ko na po hinugasan yung kawali natin kasi okay lang naman. Kaya medyo, kita nyo naman medyo sunog-sunog. Then lagyan po ulit natin ng konting mantika. Mga half teaspoon. Half teaspoon po. Yan po. Ngayon lalagay na po natin yung egg. Lulutuin na po natin. Yan. Yan. Scramble egg. Yan po, i-spread lang po natin siya sa mga gilid-gilid para medyo lumaki po yung scramble natin. Ilagay na po natin yung bell pepper. Yan. Masarap po ito. Magagaranti ko po sa inyong masarap po ito. I-try nyo po. Lalo na po yun, lalagyan natin siya ng cheese. Yan, wow. Yum, yum. Masarap po siya. Madali lang din pong gawin ito. Yan, damihan lang po ninyo ng cheese. Kung wala po, kahit anong klaseng cheese po, pwede po natin itong gamitin. Kahit yung fresh na cheese, yung mga mozzarella na fresh, pwede rin po yun. Kung gusto nyo pong, ayan, lagay po natin yung thyme. Kung wala po kayong thyme po, pwede po kayong gumamit ng coriander leaves or parsley. Mga herbs po, pwede nyong gamitin. Kahit anong herbs. Pero ang ginamit ko po ngayon is thyme. Yan po, flip, anong tawag doon? Ganyan na lang po. Hindi ko alam ano, nakalimutan ko ng tawag doon yung. Yan. Tapos, baliktarin na lang po natin.
Yan. And almost done po yung scramble egg natin. Yan na po. Please subscribe, like, and share po kung nagustuhan nyo po itong video ito. At mag-comment na lang po kung mayroon po kayo mga suggestion at may mga gusto po kayong i-share din po kung may mga pagkukulang po ako. At ganun po. Please subscribe, like, and share po. At pakiclick na rin po yung notification bell para lagi po kayong ma-notify every time po na may bago po akong upload na videos. Ayan po, balik na rin ulit natin. Kasi yung amo ko gusto niya medyo tostado. Yung ayaw niya yung parang yung medyo may tubig-tubig, ano yun? Basa-basa. Tawag doon. Yan po, tapos na po yung egg natin. Iset na po natin yung plate. Yan. Yum, yum. O, ito na po yung scramble egg natin. Pwede po tayong yung side niya, mga prutas, kahit ano pong gusto nyong ilagay na side. Ayan po. Pwede rin po kayo maglagay ng yung Philadelphia cream. Yan po, masarap po siya. Kahit anong bread po, pwede po dyan. Maraming salamat po. Kung nagustuhan niyo po itong video ito, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, and share po. At mag-comment na rin po. At pakiclick na rin po yung notification bell para lagi po kayong ma-notify every time po may bago po akong upload. Maraming salamat po. Bye!